tayo ng isang item. So first item po natin ng 90's food is ube langka. So yan. So yan, magtitikim po tayo ng ube langka. Nung huli ko itong natikman is high school pa ako. Ang sarap, mabangis lang dito. So ang sunod po nating 90's food is ang dodo. So alam ko, naabutan nyo to. Hanggang ngayon, binibili pa rin sa mga wet market. So titikman natin ang dodo. Ang sarap. No. Tatanggal talaga siya. Kasi katsipan ko, wala po siyang pangalan ng manufactured. Ang sunod po natin is, ano po? Play money. Hindi ko to alam, pero play money to. Tapos, unang bili ko nito sa school namin sa Lopez. Bibili lang ako nito pag uuwi na ako. Kahit walang matira sa aking baon. Pwede? Yes. May laman siya. Oto mo. Sa halagang piso, nagka 1,000 ka. Oh, yeah! Tikman natin. Haring na siya. Namay. Ang next item natin is chalk candy. So dati mabibili mo to ng piso, ngayon ay nasa 12 pesos per pack. Tapos meron siyang 15 pieces na laman. din na. So may 3 colors siya. Yellow, green, Bruh. tikman natin. Ang sarap, favorite ko kasi ito. Nga. Ang sunod nating item na 90's food is how candy. So yan, how. So ang how ngayon ay mahal na kasi sobrang tagal na ng panahon, tumaas na yung presyo niya. Kung dati ay mabibili mo ito ng 30 pesos per pack, pero ngayon ay nasa 35. Bali 5 pesos na yung tubo mo kung magbi-business ka. Titikman natin ha. Oh, sarap. Sarap. Mababa mo. Parang Oo. Sunod po natin bubuksan ay ang ping pong balls tropical fruit bubble gum. So yan. Ito dati, nabili ko to kay Betty Max. Ko lang ito nabibila nung nabubuhay pa siya. Kasi si Betty Max, kaya namin siya tinawag na Betty Max. Kasi lahat ng paninda niya, Max, ito lang naiiba. Pati ang bilihan nito ay, Tinatakas sa shot glass. ayun, tinatakan sa shot glass. Piso, isang shot glass. Isang puno. Ayan. Ayan yung blue. Nasa. Oh my God. Oh my God. Okay, wait lang. Bago yan, total marami na tayong viewers. So magpapatikim tayo at tatanong tayo sa kanila kung naabutan nila ang 90's. Go. Ito tayo kay Kuya. Kuya, bago ka bumili, pwede ka namin entertain. Nope. Okay. Sobrado, take ka. So yan, yung ko lang po napagtanto na ang mga taga dito po sa amin pala ay mga Ginars. Eh mga bata na lang, Beng. Ano gusto mo color? Ilang taon ka na? So hindi niya natikman yung mga pagkain 90's. Tikman mo to. Nakita mo na ba to sa tindahan? Hindi pa. Tikman mo. ang asim na. Ang lasa. Next item natin is yung Coco Honey. Nabili ko to nung elementary pa ako. Siguro mga grade 2. Pero ngayon wala na nagtitinda nito. Napaka-rare na ng mga nagtitinda ng ganito.
kakain mo siya, hihimudin mo lang. Ganito. Walang nagbago sa lasa niya. Lasa pa rin coco jam. Okay, ang bubuksan nating sunod. Siyempre, favorite natin itong dalawa, ang tira-tira. Dati, nung bata kami, ang tawag namin dito is yung kahoy-kahuyan. Ngayon lang namin nalaman na tira-tira pala siya. Siyempre, tira-tira, papalampasin pa ba namin? History. So, titirahin na din namin. History, alam mo ba history na? Hindi. Kaya tinawag na tira-tira to. Kasi ito yung mga tira-tirang asukal na ginawang candy. Ah, okay. Ay, wait lang. May papatikimin tayo ng tira-tira. Kayo marap ka sa camera. Halika dito. Ay, bakit ang totoong mariposa? Ilan ka pinanganak? Ilan taon ka na? 25. Alam mo to? Tira-tira. Oh my God. Alam niyo po ang pagkain ng 90's. Kasi mahilig din talaga siya mag-ucha. Sarap yan. Ayun. Tapos, lalagyan mo na ng emote. Alam mo ganito, kaka-emote rin. Para. Isa pa. Paano to, Mikem? Tira-tira. Thank you po. So, ang sunod namin ay ang mikmik. So, mga rare na lang din ng mga store ang nagtitinda ng mikmik. Yan. May straw siya, tapos sinisip yung powder. Ayan, ulitin ko po ako bakit kami ngayon nasa lansangan kasi po ang mga batang 90's ay nasa lansangan. Dati ng mga bata ka, ang mikmik ay ganito kainin. Siyempre mga magulang namin, nakikita namin na ninigarilyo. Ginagaya namin. Pinagaya ka. Sample. Perfect. Ito. Dito kami nalaman. Kunwari. Pasok ko yung ano powder na matang. Sisyo na uli kami, pero nandito pa rin kami, same place. Ang sunod natin ay ang Lala. So, mga rare store na lang din ang mga nagtitinda ng Lala. So, ang flavor niya ay ube. Okay, tatawag tayo ng isang batang Chucky. Ah, dili ka dito. Dali. Go, dili. Bili-bibigyan lang na hindi na maghanap. Alam mo ba ang Lala? Alam mo. Nakikita mo siya sa tindahan. Hindi. Gusto mo tikman? Gusto mo tikman. Ganun yung kinakain namin nung bata kami. Tikman mo to ngayon. Damang magyebo. Tikem. Ang sarap! Siyempre titikman ko din. Kasi ako po bumili nito eh. Ang lasa? Sarap. Wow. Sunod natin ay ang sampalok. Yan. Yung iba, ano na talaga, bihirang tindahan na lang din nagtitinda ng sampalok. Wow! Titikman natin ngayon ang sampalok. Ang asim ng mga katabi ko. Perfect. Ay, ipapakilala ko pala sa inyo si Aura. Sunod natin ay ang Pilipet. Ito ang umagahan ko parate bago ako pumasok sa school. Dati yun. Ang sunod ay Butter Kiss. Oo, yun ang literal na... Ito ay favorite ko talagang candy. Mas pipiliin kong umuwi ng lakad. Mabili ko lang to pag awas ko sa school. Ang Butter Kiss. So may tatawagin po tayo ngayon. Hindi maubos eh. Year of the Pig last year. So may bisita po tayo. Mahal na mahal tayo. Halika dito. Ipakta ka. Tinatawagan ko ako. Halika dito. Kailan kami ng anak. 1991! Oo, masaya ka na. Alam mo to. Oo, Naabutan mo to. nabutan mo. O, tignan mo to. Hindi mo sana.
Di ba patay gutom siya? Lahat daw gusto niya, oh. Kapal na mukha. Sunod natin ay candy pa rin. Candy pa rin. Ang Viva. Caramel din siya, katulad nito, pero may peanut na something lang na lasa ko. Natikman ko to nung unang tingin ko dito sa Patay. Nag-uwi din ako na to eh. Bawal yun ah. Pwede yun, di naman ako minunto. Busog pa nga ako. Up to 10, ang rate ko sa kanya ay 8. Masarap pa rin to. Yung butter cheese. Ang pom-pom. Wow! Ayan. Isa din siyang styrofoam niya. Para sa styrofoam na nilagyan ng cheese. Yan, tikil-tikil. Ang sarap. Sunod, ang favorite ko din ay ang meringue. Politikin ko na to nung kabilang linggo lang kasi nabibili pa rin siya sa tindahan ngayon. Binili ko siya sa... kasi favorite ko talaga to. Available pa rin siya sa mga sari-sari store katulad ni Mr. Midnight. Sobrang mura ng mga paninda. Maliit ka lang yung yellow. Mura yung paninda pero maliit yung yellow. Ayun lang yung masama sa tindahan nila. Sarap pa rin, matamis pa rin siya. Sunod ay ang Choco Mucho. Choco. Choco pala. Dati, mabibili mo to, piso 2. Ngayon ay piso na lang ang isa. Malimit namin itong ginagamit pag halimbawa mga kalaro ko. Birthday yan ng emote. Gagawa kami ng cake. Yeah, masarap. Sweet corn. Yan. Dati, katangahan ko, nagbahay-bahayan kami na to. Muntik nang masunog yung bakura namin. Kasi ginamit namin itong pampaliyab. Kumalat yung apoy. Ang sarap, lasang corn, wala lang sweet. So, anong tawag na dyan? Corn lang. Corn snack. Sunod ay ang lumpia. So, yan. Saka makakita ng lumpiang piso, 3 laman. Walang nagbabago, masarap pa rin. Wow! Ayan, history about sa prutos. Nung mga bata kami, ginagamit namin mga balat na to. Parang para-paraham. Halimbawa, yung rate nitong color violet na balat niya is 100 pesos. Katulad ng color ng 100 natin ngayon. Pag halimbawa, color yellow naman ay 500. Yes, maraming salamat sa panonood at nakita nyo yung mga 90's snack. So, alam ko, na-miss nyo din yung iba at naalala nyo yung mga past nyo na mga nangyari sa inyo about sa mga food to. Sana maging motivation to sa mga kabataan na huwag nilang kalilimutan yung mga pagkain na tikman nila noon. So, yan, ito na lahat ng mga pagkain natin ng 90's snack. So, ang gagawin natin ngayon is re-rate natin siya dun sa mga panlasa ko noon sa ngayon. Okay, yung rate ko dito sa Pilipet ay sa up to 10 ay 4. Kasi hindi ko nagustuhan yung texture no. Pilipit niya kasi dati. Masyadong malambot. Tapos dito sa Pop Rice, ang rate ko sa kanya ay 6. Sa Sampalok naman ay 10. Ganun pa rin. Dito ay 10. Sunod ang Diba. 8. 8 sa akin ito. Sunod ay ang Lumpia. Ang rate ko dito ay 3. Sa Pom-Pom, ang rate ko dito ay 6. Sa Butter Kiss, ang rate ko dito ay 10.
Sa merengue, ang rate ko dito ay 10 din. Dito naman sa money with milk ay 10 din kasi kahit lasa siyang harina, gano'n din naman talaga siya ng umpas. And sa dodo, 8. Sa lala, of course, 10 din. Dito ay 10 din sa honey coco. Sa Choco Choco, na error sa Choco Mucho, ay 10 pa rin. Sa sweet corn ay ganun pa rin, 10. Tira-tira, syempre, 10. Ang sarap mag-tira-tira. How-how ay 10 pa rin. Sa Langka Ube ay 10. Sa Mikmik ay 8. Dito sa Ping Pong ay 10. Ngayon ko lang kasi ito nakita. Sa Frutos, 8. Dito, hindi ko alam kung tawag dito, ay 10. Ay, hindi. 5. Bakit? Kasi tinawid laman niya. 5 pesos na lang. Ayun lang. Please like and share nyo at sabay-sabay tayo maniwala sa pagdadasal. Sana makagraduate lahat ng gagraduate ngayon. I would like to thank to my sponsor, Mr. Midnight Saris